morning mga ka-growers, Bit 1000 plus foliar fertilizer. Nandito po tayo sa Nalsian. Nalsian na Bayambang ano po. At nandito po tayo sa sibuyasan ni Kagawad. Ito ho yung ano nila, sibuyas nila ho. Nag-uumpisa na rin po. Pare-parehas ho ang problema ngayon. Pero nandito na ho yung premium quality ng foliar fertilizer po natin, Growers Bit 1000 plus foliar fertilizer. Ito po yung ginagamit na sa mga fruit bearing trees sa Mindanao ho, yung sa durian, mga mga rambutan, lansones at saka mangustin, pati ho sa mga banana cavendish. Ito na po yung ginamit natin para ho maproteksyonan natin ito. Hindi ho tayo titigil sa pagtulong, magbibigay ho tayo ng libreng sample para ho masubukan nila at matulungan nating maisalba itong mga sibuyas na ito. Ito na po yung grabing punggos na tumama ngayon sa sibuyasan. Sa lahat ho ng inikutan namin, pagkatapos ho ng ulan, ambon, tapos biglang lamig ng panahon, biglang nagkaroon ng mga ganitong klase ng hindi lang ho punggos kundi insekto. At ito na rin ho yung dahilan sigurado. Siyempre yung lupa ho natin ay acidic na, kaya ho nagkakaganyan. Kahit anong apply na natin ng iba't ibang klase ng panggamot dyan o pang renovate dyan sa mga sakit na yan, napakahirap po. Nagrereklamo na ho, umaaray ang mga magsasaka natin kasi sa sobrang gastos. Kung kailan papalapit na siyang anihin, ay nagkaganyan naman ho siya. Actually ito first week ng February ang schedule ng nito, ang ani, pero nakakapanghinayang po. Pero ang katotohanan nito, wala na ho sa binhi, wala na ho sa ina-apply. Ang problema ho natin, yung sobrang acidic na lupa. Ayan. So wala tayong ibang gagawin kung hindi land renovation, itaas yung alkalinity ng lupa natin para ho ma-address natin yung mga problema na yan at maubos o mawala yung resistance ng mga bad bacteria, bad fungus na yan. Kasi alam natin na ang acid, yun ang pagkain at doon naninirahan yung mga mapaminsalang insekto, mapaminsalang viruses, bacteria na sumisira talaga sa ating mga pananim. So mga ka-farmer, wala ho tayong ibang gagawin kung hindi gumamit ho ng Growers Bit 1000 plus foliar fertilizer, kasi ito lang ho yung non-toxic, environment friendly at water based na ang pH level ho ay 7.5. Mataas ho ang alkalinity nito, yung alkaline. Kaya ho, yung mga acidic na lupa, ito po yung kasagutan natin. So kung sino man po yung mga nangangailangan dyan, may problemang kagaya nito, ayan ho ang tumawag po kayo sa number na 0991-475-5370 o yung ibang number na naririnig ninyo sa mga vlog. So mga ka-farmer, keep in touch po at willing po kaming tumulong. Pupuntahan po namin kayo. Actually ngayon yung mga kasamahan po natin, yung team nasa Laor, Nueva Ecija para ho maghatid ng tulong, At ito pa rin ang isang number to call. Ayan Kuya LP, number to call 0928-539-8235, Growers Bit 1000 plus. Yon mga ka-farmer. Tulong po ang hatid ng ating kumpanyang Goldland Spring Water Corporation sa pamumuno ng ating CEO si Mr. Arsenio ang angko. So to God be the glory. God bless everyone. God bless the farmers of this land.